everyone, so I just want to share with you all this beautiful sunset that I saw last Sunday. So nung nag-hike ako ng solo hike, ito yung nakikita ko guys. So ang ganda niya, and then after that, yung naglalakad ako, I think 5 minutes, nakita ko to guys. Super ganda niya, super ganda siya as in. Tapos may reflection pa siya sa sea na makikita, diba? Super ganda ng sunset na to, although na nagsilip lang siya. Pero I felt amazed on this sunset. So, nakaka-amaze ang mga creation ni Kat. If you like nature, so may appreciate mo to. Pero ako, na-appreciate ko talaga to. Tingnan nyo lang to kasi sumilip lang siya at magtatago na naman siya. So, ang ganda ng sunset na to. It's so amazing sunset. So, after that, diba, paglabas niyan, so makita nyo yan, lumabas yan siya, and then nawala yung, nawala na unti yung reflection niya sa sea. Tapos paunti-unti na din naman siyang magtatago ulit. Ganun si Sun. So diba, ang ganda-ganda niya, ang ganda-ganda ni Sun. So may reflection siya sa sea. So ayun lang guys. So thank you for watching. Please don't forget to like, comment, and share if nagustuhan niyo itong video. God bless you and take care always. Please respect each other and be kind always.